Hello guys, sinong gustong bibili ng aglaw nima? Benta niya daw yan. Bibibenta. Yan aglaw nima. Napurog na guys. Kung sabi ko lang sa Tagalog, napurog na. Nabansot na siya. Kasi bansot na yung nagawa. Joke lang. Hindi kasi wala siyang mga lupa. Wala na siyang lupa. Kasi ang lupa dito kasi binabaha. Kaya hindi healthy. Kaya naging ganyan. Kaya transfer na naman siya sa iba. Transfer naman. Pero kung healthy ang lupa nito, hindi yan ganito bansot. Maniliit ng dahon. Malaki to dati. Ngayon ang diliit na. Kinain-kain na nga ng uod. Okay guys, ilang variety ng aglaw na meron kayo dyan. Yan ang gamit niyang lupa, soil mix. May kukupit yan, konti.